Hindi ko alam kung kakapalan lang talaga ng, ng muka o walang delikadesa ito pong mga Duterte at mga tuta po nito. Kasi patuloy po silang nananawagan sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos na magpa test ito. Pero hindi nila naaalala na sila mismo nung panahon po nila never pong nagpa-drug test itong si Rodrigo Duterte kahit malakas ang panawagan na siya ay magpa test. At kung iahalin tulad po natin ang dalawa, ang ating mahal ng Pangulong Bongbong Marcos at si Rodrigo Duterte, kitang-kita naman natin na dalawang beses pa nga nagpa-drug test si Pangulong Bongbong Marcos. Una, nang siya po ay nag-apply para po sa permit to carry firearms and license to to possess the same. Siya po ay uh, nag-undergo ng drug test s'yempre para sa bagay na 'yon. Tapos nung nagpakalat ng kasinungalingan itong si Rodrigo Duterte particular, na merong isang presidential aspirant din na gumagamit ng cocaine, nagpa-drug test itong si Pangulong Bongbong Marcos purposely para talaga sa paggamit ng cocaine. At yan po ay pinatutuhanan last May 13 ng taga St. Luke's. Sinabi po nila na talagang ang transaction period ay maglalaro lamang sa loob po ng limang minuto. At ating Pangulong Bongbong Marcos ay natapos ang transaction, sa loob ng dalawang minuto mahigit para po sa cocaine test at doon po nag-yield ng negative result sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Kaya kayong ngayong mga Duterte at mga supporters nito, pati mga tuta nila, huwag kayong magmagaling at mananawagan sa Pangulong Bongbong Marcos kung kayo mismo sa panahon ni Rodrigo Duterte, hindi nyo ginawa ang panawagan nyo ngayon. Kung babalikan po natin ang kasaysayan, makikita nyo po dito si Antonio Trillanes at pakinggan po ninyo ang balita na ito mga tol. Kaya naman, hinamon ng Pangulo na magpa-drug test kasunod ng kanyang marijuana joke. Pero hindi raw papatulan ng palasyo ang hamon ng senador. Kailangan tayo talaga na Look at look at this person. This pres uh, ito ngayon, ha? isa ito sa nananawagan na magpa-drug test si Pangulong Bongbong Marcos. Eh kayo, kayo nga mismo ayaw yung ipadrag si Rodrigo Duterte that time. Sasabihin niyo lamang na hindi dapat patulan. Anak ng teteng naman na yan. Malakas. Sinasabi niya naman sa atin kung ano ang diferensya niya. Oh, yan lang ang katwiran niyo. Malakas. Aba kung i-compare natin ang kalakasan ni Pangulong Bongbong Marcos ngayon at sa kanong panahon ni Rodrigo Duterte nang siya'y nanunungkulan, kitang-kita nyo naman ang difference. Si Pangulong Bongbong Marcos sa isang vlog niya nagbe-bench press. Ha, <laughs> ah, alam niyo yung bench press, dalawang dumbbell sa barbell ang hawak sa kabilang kamay na nakahiga at uh, pinu-push pataas yung uh, weights. Nagja-jogging si Pangulong Bongbong Marcos. Gym rat si Pangulong Bongbong Marcos. Frequented niya ang gym para po mapanatili ang kanyang kalusugan. Kaya kung yan lang ang katwiran mo, Salvador Panelo, ilalamunin eh, ka ng buo ng lohika. Kasi napakalakas si Pangulong Bongbong Marcos kaya hindi siya dapat magpa-drug test. Yan ang katwiran ninyo eh. Pero ganun paman si Pangulong Bongbong Marcos nag-undergo ng drug test. E kayo, ano ang pahayag ni Harry Roque nung panahon na sila po ay tinatanong tungkol dyan sa hamon nitong si dating Senador Antonio Trillanes? Ito po ang kanyang naging pahayag five years ago. Panoorin po ninyo mga tol. Uh, may panawagan po kasi si Senator Trillanes hmm. na Kailan daw po kaya magpapadrag test ang mga Dutertes? Hindi ko po alam kung anong dapat na response dyan kay uh, Senator Trillanes. Oh, ito naman yung katuwiran niya. Si Sal Panelo, ang lohika niya, malakas daw si Rodrigo Duterte kaya hindi dapat magpadrag test. Ito naman ang lohika ng isang wala ding delikadesa na si Harry Roque. Na ngayon, kumakaharap by the way, ipapaalala ko lang sa inyo, sa kasong libel or cyber libel na isinampa po nitong si Antonio Trillanes. Ipakita ko lamang pong muli uh, sa inyo baka mayroong hindi pa po nakakapanood ng pahayag na ito nitong si Antonio Trillanes eh na siya po ay sinampahan po ng kasong cyber libel perhaps ano kasi dalawa po yung binanggit nitong si Antonio Trillanes eh isang libel at saka isang cyber libel. Pero alam naman natin na every now and then itong si Harry Roque sa pagsisira uh, nito sa reputasyon nitong si Antonio Trillanes, ginagamit niya po ang iba't ibang social media platforms. Kaya basically, ang tingin po natin dito, cyber libel ang isinampa po sa kanyang reklamo. Panoorin niyo po ito mga tol. Ito po ay nangyari kahapon kung saan itong si Antonio Trillanes ay nagsampa po ng kasong libel at cyber libel sa iba't ibang mga individual. Sir, short interview. May hapon po si Okay. Ngayon, ah, ngayon, araw po na po, ay uh, magpapile uh, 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 tayo ng uh, libel of cyber okay. ng cases, okay. at cyber libel cases laban kay Harry Roque, ilang reporters ng uh, SMNI, at eh, uh, yung brother na sa Banat at ilang uh, um, pro-Duterte uh, bloggers and trolls. No? At uh, itong ating uh, post dun sa kanilang uh, pag uh, uh pag disseminate ng false information. Okay, yan ha. Dahil po sa pagpapakalat ninyo ng mga maling impormasyon na nakakasira sa reputasyon nitong si dating Senador Antonio Trillanes, sila po ay sinampahan ng kasong cyber libel and libel. Kasama po dyan si Bay, ang ilang mga reporter ng SMNI at ilang mga hindi po masyadong kilalang mga vlogger. Ngayon, balik po tayo dito sa katuwiran nitong si Harry Roque. Kung ikaw, Harry Roque, meron kang delikadesa at hindi ikaw ay isang ulyanin o perhaps selective ang memory, pero siguro hindi naman eh, no? kasi magaling kang abogado. Dapat hindi mo nakakalimutan ang mga pahayag mo na ito five years ago it was made nitong si Harry Roque on August 16, sometime in August 2018. At ano ang kanyang katwiran dito? Yes, no, dahil marami naman talaga siyang sinasabi na hmm. hindi ko na nga lang pinapansin o no, hindi na pinapansin ng palasyo. No? Pero ngayon po, hindi ko po alam kung anong sasabihin sa kanya hmm. other than... So, yan, ha? Ito katwiran niya. Presidente po ay halal ng bayan. Yan magkaroon naman kayo ng delikadesa sa sarili ninyo. Ilang bang milyong Pilipino ang bumoto kay Rodrigo Duterte? Nasa 16 million na mga nauto na mga Pilipino. Kasi ako, pasensya na kayo kung nauto kayo ni Rodrigo Duterte. Ako di ko siya binoto. Pero nauto ako kay Sara Duterte. <laughs> Kaya pare-parehas tayo nauto sa nakalipas ng panahon. Eh si Pangulong Bongbong Marcos Ari 31 million ang nakuhang boto. Kung ganyan ang katwiran mo, aba, huwag kayong manawagan ngayon kay Pangulong Bongbong Marcos kahit negatibo siya sa ilegal na droga na magpa-drug test siya. Nak nang teting na yan, panghawakan nyo naman ang mga binibitawan yung salita. Magkaroon naman kayo ng delikadesa sa inyong mga sarili. Kung gusto pong magpa-drug test si presidente, gagawin niya, pero hindi po para hmm. utusan siya ng kahit sino. Ah, diba? Oh, kung gusto magpa-drug test ni Pangulong Bongbong Marcos, gagawin niya. At hindi para utusan siya ng kahit sino kayo ngayon yun, Harry Roque narirealize nyo ba yung sinasabi nyo 5 years ago pero ang masakit na katotohanan sa inyo, kahit sinasabing biro lamang yon ni Rodrigo Duterte may pag-amin eh, balikan po natin ang uh, balita 5 ah, years ago o, eto po yung balita Duterte umaming gumagamit ng mariwana kasi alam niyo naman si Duterte, madaldal po ito eh. Maraming mga sinasabi po ito sa unang pagkakataon na hindi niya kagad iniisip kung ano ang magiging consequences ng kanyang mga sinasabi. Eventual, i-correct nila yan sa pamamagitan ng pagsasabing biro lamang. Pero nasabi niya na. Ano yung sinabi niya? Duterte umaming gumagamit ng marijuana. Isinapubliko ni Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang sikreto By the way, it was December 3, 2018 nang ipinablish po ito. Kung paano niya kinakaya ang kanyang hectic schedule at pressure araw-araw na sa gobyerno. Sa kanyang talumpati sa awarding ceremony para sa mga naglingkod sa ASEAN National Organizing Council sa Malacanang ay sinabi ng Pangulo na gumagamit siya ng mariwana. Ayon kay Duterte, it's a killing activity And I think my age, ako hindi masyado kasi nagmamariwana ako eh para magising. Sa iba, hindi na kaya. Hindi naman niya nilinaw kung seryoso o tulad ng dati ay nagbibiro lamang siya sa kanyang naging pahayag. Pero siyempre, dahil po sa pahayag na yan, nagkaroon ng malakas ng panawagan muli na magpa-drug test siya, partikular ng mga oposisyon nung panahong iyon. At dahil nga po, nadulas na siya, eh sasabihin na lamang po nila biro. Kaya po nung araw din po na yon, sinabi din po sa balita na Duterte sa paggamit niya ng mariwana, it was a joke. Nagbibiro lamang si Pangulong Rodrigo Duterte sa naging pahayag nyo niya na gumagamit siya ng mariwana para sa, para manatiling gising dahil sa hectic schedule. Ayon sa pangulo, plastic na mariwana ang kanyang ginamit kasabay ng pag-amin na boring kasi pag hindi siya nagbiro. It was a joke. Of course, it was a joke. Pero nobody can stop me from just doing my style. That's my style. It's too late to change. If I want to joke, I will joke. Oh, ganun lang, di ba? Pagka nabubuko na, sasabihin biro na lamang. Pero, hindi na ito ang punto natin ngayon. Kung siya ba ay gumagamit o hindi gumagamit ng ilegal na droga. Ang punto natin kung bakit po natin binabalikan ang nakalipas na panahon ay dahil itong mga tao partikular itong si Sal Panelo, isa po ito sa nananawagan na magpa-drug test si Pangulong Bongbong Marcos. At sa kanyang artikulo na isinulat, dalawang bahagi po ito pero unang bahagi pa lamang yung nakita ko dito pinalalabas nitong si Salvador Panelo ang mga bagay na maaaring magsuwestyon sa kanyang mga mambabasa na si Pangulong Bongbong Marcos ay gumagamit ng illegal na droga at kinakailangan magpa-drug test. Eh, to be honest with you, di ko po binasa ito. Kasi tamad ako magbasa sa totoo lang. <laughs> Kaya ngayon lamang natin sasamahan ninyo ako basahin kung ano po ang nilalaman po ng tinawag niyang PIDEA document ikos celebre. I do not know kung tama yung pagkakabigkas ko. No? Wala akong pakialam sa pronunciation. Ang mahalaga, naiintindihan natin ano ba ang ibig sabihin ng titulo niya. Ang dokumento daw po ng PIDEA na ito ay isang bagay na nagbibigay atensyon sa publiko at ito ay sa isang kontrobersiya. Something like that. Ngayon, basahin po natin. Sabi po dito, What makes a Philippine Drug Enforcement Agency document whose existence it denies but whose authenticity is acknowledged by one of its former agents? A cause celebre or a subject that excites widespread interest. O, unang bahagi ng katanungan niya, sagutin na kagad natin. Unang-una, kayo lamang ang nagbibigay ng interest or kontrobersiya sa walang kwentang PIDEA leaks kuno na yan nitong si Jonathan Morales. O baka sabihin niyo eh bakit nyo binibigyan ng panahon para itakil natin sa ating mga live streaming? Hindi dahil pinaniniwalaan namin si Jonathan Morales. Kung hindi ipinagtatanggol po namin si Pangulong Bongbong Marcos sa mga paglulubid ninyo ng kasinungalingan sa harapan po ng Senado. Ngayon, may nag-comment sa isa po nating video. Sabi niya, tigilan na daw po natin ang pag-content sa PDEA leaks kasi sinusuportahan daw po natin ang mga naninira kay Pangulong Bongbong Marcos. Naku po, gamitin niyo po ang utak ninyo. Ah? Unang-una, walang makakadikta kay Tapuan kung ano gusto kong itouch dito sa ating programa. Itatak niyo yan sa inyong mga isipan. Wala, not even the president. Kung ano yung gusto kong gawin dito, gagawin ko. Pero lahat ng ginagawa natin dito para sa ating pangulong Bongbong Marcos, bakit niyo ako pipigilan na magsalita dito sa pagtatanggol kay Pangulong Bongbong Marcos? Kahit magkasama tayo na nagmamahal kay PBBM, 'wag niyong iutos sa akin na tigilan ko ito. Dahil ang ginagawa natin, kapag ka, tinigil natin, para natin hinayaan ang mga demonyong magsalita at magtagumpay sila. Tandaan niyo 'yung sinasabi ni Edmund Burke na ang tanging katagumpayan ng mga demonyong tao ay kapag ang mga mabubuting individual ay hindi po gumawa na labanan ang mga kademonyohan nila. Tapos mananatili tayong tahimik. Doon ako napipikon. Pero hindi sa'yo. Kasi wala akong pera. Ha? Baka mapikon ako doon sa tao. Pangako ko, 100,000 pesos. Hindi pa pwede. Doon lamang sa pagsasabi mo na ako. Kung sino ka man, nakapwa ako supporter. Huwag niyo akong pigilan sa pag-touch ng PDEA leaks na yan. Tuloy natin ang pinupunto natin dito. Ang PDEA leaks, kung walang pag-amin o sabihin natin kung walang dokumento na opisyal na nanggaling sa PDEA, in short, walang PDEA leaks. At yan po ang sinasabi ng Philippine Drug Enforcement Agency. Kung meron mang dokumento sa paniniwala nitong si Bato de La Rosa na may mga ganong pre-operation report, hindi yon naging parte ng dokumento ng PIDEA at yon ay personal file lamang nitong si Jonathan Morales. Kaya walang PIDEA leaks. Eh ang tanong pa, makatotohanan ba yung personal file na yon nitong si Jonathan Morales? Siyempre ang sagot, hindi. Kasi yun po ay nakabase sa isang testimonya ng hindi naman makilalang tao at hearsay po iyon. Narinig niya lamang o sinabi lamang sa kanya tapos ikinukwento niya na ngayon sa harapan ng publiko particular sa Senado which is very unfortunate for us dahil hanggang ngayon mag-aapat na hearing na walang pinapatunguhan yung hearing nitong si Bato de la Rosa at napakakapal naman ng pagmumuka ng mga taong nasa likod ng hearing na yan sapagkat kung walang pinapatunguhan ang hearing na yan, eh dapat itigil nyo na yan. Panoorin natin ngayon yung pahayag ng ating mga kongresista kaugnay po ng sinasagawang hearing nitong si Bato dela Rosa. Yan po ay pagsasayang ng pera ng taong bayan at pagsasayang ng oras ayon po sa ilang mga kongresista sa isang press conference po nila kahapon. Panoorin po ninyo ito mga tol pdlx may uh, meron mas mas uh, lumakas po yung panawagan ng ibang senators na tigilan na yung investigation nila Senate hearings and congressional hearings are actually paid by taxpayers money kaya kapag may mga investigasyon, ang importante dito'ng masagot ay saan ba ito patutungo ano ba ang magiging benepisyo ng taong bayan ano ba yung mga batas na kailangang gawin or mga batas na kailangang baguhin para matagunan at hindi maulit yung mga problema na nakikita. Apparently, in the Senate investigation on PIDEA leaks, what we are seeing is a, a confused narrative. Um, kasi nga, nagtuturoan na na, ay hindi, nagsisinungaling yan, ay hindi, palaging ano yan, storytelling liar, may mga ganong accusations. Now, where will this bring us? I believe the best thing that can be done as a legislator also Is for the committee to go back, maybe three or four steps backward, gather all the evidences, decipher whether Totoobayan or hindi. Because if you put alleged witnesses or whistleblowers in the limelight and gave them, meron kasi gustun gusto nila yan pag may media attention. Ngayon pag nilagay gay sila doon at pinasalita mo ng pinasalita, sometimes others can tell the truth. Pero yung iba kasi, they have to prove something at medyo nawiwindang na. And at the end of the day, sino ang kawawa dito? Yung mga taong bayang nako-confuse. Kasi it's human nature to be a little bit marites eh. But at the end of the day, yung marites ba na yun ay eh, mamagandang maidudulot? Lalo na kung hindi totoo. Now, will that lead to instability of the country? Because people will be getting confused. And leaders are being accused. Paano naman yung mga, kasi ako naranasan ko yan na, may mga magte-testify na kunyari expert tas hindi naman expert. Yung ibang mga totoong experts ay hindi nabibigyan ng panahon na magsalita. But at the end of the day, it's actually ruining our country. It's okay to do investigations, pero dapat yung mga informasyon na nilalatag ay totoo, nakitaan ng ebidensya at talagang may direksyon. Because of... walang ebidensya Walang direksyon. Yan ang nakikita po natin sa nangyayaring hearing sa Senado. Parang every time na uupo doon si Ronald de la Rosa, nanguhula siya sa mga itatanong niya sa resource person. At puntahan natin ngayon, yung isang, uh, anyway, tapusin natin. Gusto ko marinig ninyo na sinabi nitong si Garin na yan po ay pagsasayang ng pera ng taong bayan. At the end of the day, we are wasting taxpayers' yeah. money. If there are really concrete allegations and proof, diba? At the end of the day, sinasayang mo, Senator Ronald de la Rosa, ang pera ng taong bayan. At ang pahayag naman itong isang kongresista ay pagsasayang ng oras ang ginagawa ninyo sa Senado. Panoorin po ninyo ito. with the executive. And uh, Shep, we do not question the prerogative of the Senate if they want to conduct an investigative uh, inquiry. No? But uh, let oh. us be reminded Padrug test mo muna, sinagot na namin kanina eh. Si Rodrigo Duterte nga ayaw magpadrug test ng presidente ninyo eh. ba? Diba? Oh, anyway, di na kita papatulan. Isingit natin. Ito. So as a final note, um, Ma'am Vice President, uh, could you just uh, give us your thoughts on the State of the Nation address? Um, yes. So initially, Uh, the Sona, the, SON, the State of the Nation of uh, President Marcos. I think uh, everyone, or many of those who do not understand economic numbers, were overwhelmed with the numbers in the first part of uh, the speech. That's, that was, I think, the reason why it, take, it, took a, it took a long time for people to start clapping because uh, the economic part was uh, in the uh, beginning and many people really do not understand economic numbers that these uh, acts these investigations have a sole purpose of trying to improve legislation so as my colleague said what is the point what is their real intention um, you know when i view things how how they are conducting the, the, this inquiry and i look back at the past administration i can't help but wonder uh, what is the real intent of Senator Bato de la Rosa. I would like to think that he would like to improve in legislation, no? but I also ask myself, you know, it's inevitable, it's in the mind of everyone. Kung itong investigasyon na ito ay nangyayari sa nakarang administrasyon, ano kaya nangyayari ngayon? Ano? Parang merong kakulangan ng paggalang sa pagkatao ng ating Pangulo. Pati ngayon kino question eh, malinaw naman lumalabas sa press na negative siya. Bakit natin pinagpipilitan? So, nananawagan ako sa akin kaibigan, Sandra Bato de la Rosa. Uh, maybe you should focus your energy on more productive and uh, matters that really concern our citizens in the country. Kano? Katulad nga mami, siguro mapag-uusapan din natin yung ating rice clarification law, yung anti-discrimination na uh, uh, bill based on uh, sexual orientation, gender identity and expression, and so many, many other legislative measures that are more pressing and more urgent, no? So, para sa akin, it's a waste of time. Nadinig mo, Senador Ronald de la Rosa, pagsasayang ng pera ng taong bayan at pagsasayang ng panahon ang ginagawa ninyo diyan sa Senado. April 30, May 7, May 13, tapos may ikaapat pa ng hearing for the sole reason na hindi lamang dumalo si Pakito Ochoa. Pag napadalon nyo si Pakito Ochoa, ano lang ang sasabihin niya pakito Jowa? Walang kasi nung, walang katotohanan ang sinasabi ni Jonathan Morales. Tapos nang na laban. Kailangan pa ba ang kanyang testimonya? Balik tayo. Dito po. Meron kasi basher. Gusto ko lang iparinig sa kanila ulit ito. Nakakalimutan niyo eh. Hindi na muna yung itok itok. Huwag kayong mag-demand ng drug test sa ating Pangulong Bongbong Marcos kung yung mismong presidente ninyo dati eh ayaw magpa-drug test kasi ito lang ang katuwiran nila. Yan o. No? Uh, may panawagan po kasi si Senator Trillanes na kailan daw po kaya magpapadrag test ang mga Dutertes? Hindi ko po alam kung anong dapat na response dyan kay uh, Senator Trillanes no? dahil marami naman talaga siyang sinasabi na hindi ko na nga lang pinapansin o no? hindi na pinapansin ng palasyo. No? Pero ngayon po, hindi ko po alam kung anong sasabihin sa kanya other than ang presidente po ay halal ng bayan. Hmm. Kung gusto pong magpadrag test si presidente, gagawin niya. Hmm. Pero hindi po para utusan siya ng kahit sino. Oy, di ba? Kung gustong magpa-drug test ni Pangulong Bongbong Marcos, gagawin niya yan. Pero hindi niyo pwedeng utusan. Huwag <laughs> nyong utusan. Eh, ganyan yung katwiran ninyo noon, di ba? Ano yon? Double standard kayo? Kapag ka kay Rodrigo Duterte na umamin na gumagamit ng marijuana, eh ayaw magpa-drug test at hindi siya pwedeng utusan. Si Pangulong Bongbong Marcos na negative sa drug test, gusto niyo pa rin utusan na magpa-drug test? Nakakatawa talaga mga katangahan ninyo, mga DD sheets. Tuloy natin ang sinasabi dito ng isang kalaban ni Harry Roque. Di ko alam kung anong meron sa dalawa na ito. Bakit sa kabila ng pagtatanggol nila sa boss nila, silang dalawa laging nagtatalo. Sabi pa dito nitong si Panelo, And yet, it has become a forbidden fruit that mainstream media is afraid to touch. Oy, walang katotohanan na hindi tinatouch ito ng mainstream media. Eh ikaw nga mismo, Manila Times, mainstream media ito. Ano ka ba naman? Hari uh, Panelo, kung ikaw nag-iisip ng tama, dapat hindi mo sinasabi ito. Dahil yung panulat mo, artikulo mo, nakapost sa mainstream media, Manila Times. Common sense naman. tuli <laughs> Tuloy natin. Ang, samahan nyo ako dito, ha? first time ko lang itong binasa. Tamad talaga ako magbasa na ngayon, mga tol. Gusto ko na lang nakikinig o nanonood ng mga balita. <laughs> Kaya samahan nyo ako sa katamaran ko ngayon. Those who dare touch it could only report it in general terms, purposely omitting the names mentioned in the document and the facts leading to its preparation. Nakunang teteng, di yata nakikinig ng balita talaga sa mainstream media itong si Salpanelo. Ang linaw-linaw sa mga sinasabi sa mainstream media, ABS-CBN, GMA, TV5, Net25, UNTV, na si Pangulong Bongbong Marcos, at si Maricel Soriano ay di umano kasama doon sa magkasama doon sa unit na ibinibintang doon sa dokumento nitong si Jonathan Morales. Binabalita 'yan. Nak ka naman. Tuloy tayo rito. Will its detailed reportage lead to unmaking of a presidency? Oh, come on. When there is a news blackout of a subject matter of national interest, the more people hunger and thirst for it. Walang news blackout dito, mga tol. Ha? Huh? Sanang news blackout. Sal panelo. Alam niyo kung bakit ganito ang treatment ng media kay Pangulong Bongbong Marcos? Dahil alam nila kung sino siya at kung ano ang ginagawa niya sa kasalukuyan. Comparatively speaking, nung panahon ni Rodrigo Duterte, sinu-suppress niyo ang media. 'Di diba? In particular, ang Rappler. Hindi natin kinakampihan ng Rappler pero banggitin natin ito. Naalala nyo yung isang reporter ng Rappler na hindi pinapasok sa Malacanang dahil siya ay Rappler reporter? Sino ba yon? Pia yata yun. ang pangalan. Oh, doon may news blackout na ginagawa kayo kung sakasakalin ganyan ang pamantayan ninyo kasi yung isang mainstream media, hindi nyo pinapasok sa Malacanang dahil siya ay affiliated sa Rappler. Oh. Kaya 'wag n'yong ikatuwiran sa amin ito, Salvador Panelo. Na nagkakaroon ng news blackout dito, walang nangyayaring ganoon Saka 'wag n'yong ituring na national interest iyan. Ang national interest ngayon na dapat pag-usapan is about the 3.8 billion pesos na nasabat diyan po sa warehouse sa Pampanga. Kung saan ang sinasabi sa balita, those people behind the ownership of uh, the said warehouse is one incorporator ng isang kumpanya na nagngangalang Empire 999. At ito po ay si Lincoln Ong. Si Lincoln Ong, kung hindi ako nagkakamali sa pangalan, isang interpreter is the interpreter of Michael Yang. And Michael Yang is a former economic advisor of President Rodrigo Duterte, which, kung hindi rin ako nagkakamali, binanggit ito ni Antonio Trillanes muli kahapon sa kanyang interview kay Bagtit. At sa interview na ito ni Bagtit sa kanya, ni nitong si Antonio Trillanes. Kayo kayo man ang pangalang Michael Yang na di umano'y involved sa pag sa pag drug trade kasama partikular si Pulong Duterte. Muli natin balikan ang interview na ito ni Bagtit kahapon at pakinggan po natin ang sinambit dito nitong si Antonio Trillanes. Here during your time, ano po nangyari So ngayon nga, di ba, inarang nila yon kasi nga uh, maliwanag ko yun. Sinasabi ko, base sa informante, ang uh, member ng triad si Tulong. At ang proof ng kanyang membership ay yung tatu sa likod. Mm -hmm. Eh, simple yung request ko eh. Sabi ko, pwede mo akong mapahiya ngayon. Pum pupunta lang kayo sa isang kwarto sa Hindi ko naman siya pinaguhubad dun sa Senado. Pupu Sabi ko, pumunta ka sa isang uh, kwarto sa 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 Senate, pasasamahan ka ng Sergeant at Arms, pipicturan lang yung likod mo. Kung wala yun, he, mapapahiya ako, di ba? Yeah, pero sa atin niya, hindi siya papahe. Hindi daw siya magpapakita ng likod niya. Kaya, eh, di ganun. Yun yung ending. Kaya eh. nilang gawin noon kasi nung time na yun, talagang kontrolado nila yung uh, uh avenues of communication, uh, yung, uh, all, uh, yung quad media na tinatawag namin. Pero ngayon kasi, bago na ngayon, yung House of Representatives uh, committee ni ni Congressman Ace Barbers magkakandak po ng hearing tungkol po sa involvement ni Michael Yang diba? doon po sa illegal drugs na na kuha na na recover nila sa Pampanga. Etong si Michael Yang, ito po yung ginawang economic adviser ni Duterte. At base dun sa uh, sa lesay ni Las Cañas, ito yung drug <coughs> drug lord na partner ni Duterte sa Davao City at kung saan pinapatay nila yung kompetensya para makontrol nila yung drug trade doon po sa Davao Region, sa Southern Mindanao. At ganyan din ang impormasyon na pinasa ni Kernel Asierto ng Drug Enforcement Group na kung saan sinabi niyang si Michael Yang ay ang drug lord sa nagkocontrol ng supplies sa Mindanao. No? Kaya tapos nung sinabmit niya yung report na yon, binaliktad siya ni Duterte, siya yung pinakasuhan. At uh, in public, sinabi niya, patayin niyo yan si, si Kernel Acerto. Now, no? balik tayo sa sinasabi mo, Sal Panelo, na yan ay national interest. Nagkakamali ka. <laughs> Kismis lamang yan. Paglulubid lamang ng kasinungalingan ng grupo ninyo. Pero ang of national interest ngayon, ito, si mismong Congressman Barber ang nagbanggit po nito. And I quote, this matter, ang pinag-uusapan po natin dito, ha? yung 3.8 billion pesos na nasabat na shabu sa isang warehouse sa Pampanga. Again, this matter has now gone from a simple illegal drug smuggling to a national security concern. We need to establish the link between these companies and Michael Young, the financier of Parmalift it is not as simple as it seems. These personalities and their interests are so intertwined and intricately woven in an elaborate multi-layered company structure that resembles a maze deliberately designed to avoid detection and ultimate liability in case the scheme is discovered. Pahayag po iyan ng chairperson ng Committee on Dangerous Drugs diyan po sa House of Representatives na si Congressman Ace barbers. Kaya kung ang pagbabasihan natin is of national interest, Sal Panelo, nagkakamali kayo. Yung kasinungalingan ng grupo ninyo, walang kwenta, hindi yan national concern. Pero yung drugs na natagpuan sa Pampanga na nagkakahalaga ng 3.8 billion pesos is of national security concern. Bakit? E mga Duterte boys ang nadadawit ng mga pangalan ngayon doon kung nadadawit ang mga Duterte boys sa incident na 'yon, aba, baka may kinalaman din si Rodrigo Duterte, ang masaklap doon, dati siyang pangulo ng Pilipinas. Eh napakasaklap naman noon. Di ibig sabihin totoo ang sinasabi nitong si Antonio Trillanes na bogus lamang ang war on drugs at yan ay ginawa niyo lamang para i ang drug, ang drug trade dito sa Pilipinas. Ang mga competitor ma at kayo lamang ang mamayagpag. Yan ang pahayag ni Antonio Trillanes. Hindi ko natatapusin ang walang kwentang artikulo na ito nitong si Sal Panelo. After all, tamad akong magbasa. Kaya sa mga kaibigan kong vlogger na manunulat, pasensya na kayo kung hindi ako masyado nagbabasa ng mga panulat ninyo. Pero kung kayo yung magbablog, video, panonoorin ko kayo dahil magagaling kayo eh. O, hanggang dito na lamang mga tol. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Puntahan po sana ninyo si Carclea para kahit paano masuportahan po ninyo ang mga kapwa po nating content creator na sumusuporta sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe. See you always. Bye for now mga tol.